Ayan guys, bali rescue tayo ngayon. Meron po tayong unit na turmeric, ayaw mandar. So check natin kung paano natin mapapa-andar to o ano ang trouble ng unit na gagawin natin. So unang-unang gagawin natin dyan, check natin yung kuryente ng shut off valve. Tapos pangalawa, fuel lines. Tapos pupunta tayo sa fuse o kung saan man guys ang trouble na makikita natin, kung saan hanggang saan ang problema. So ito guys, una, ito yung unit natin. Ito ay turmeric, so hindi na mandar. Check natin kung ano ang dahilan ng kanyang di pag-andar. So ayan, may ignition. So ayan guys, so parang paandar naman siya. So ayan guys, unang i-check natin dyan is shut off valve kung may kuryente. So ito po yung guys. Yan, bali ang makina nito guys is 4GB1. So yun po muna ang i-check natin. So dahil dyan, gagamit tayo ng tester. Ayan guys. Yan, tester, gamit tayo. Siyempre kukuha tayo sa ground. Yan guys. So naka-vest tayo dahil bawal dito ang hindi naka-vest. Dapat nga raw naka-helmet pa. So yan guys, nakawa ng susi. Dapat umilaw tong ating test light. So yan guys, so parang wala siyang power. Yan, dapat yan nakawa ng susi niyan guys. Kaso walang kuryente na pumasok. Ayan guys, naka-on po yan. Ayan, patay natin, on. Kaso hindi po dito nagkaroon ng power sa ating shut off valve. So dapat ito guys, magkaroon to ng kuryente. Ito ang dahilan siguro kaya hindi siya umaandar. So guys, ito po. So wala po tayong tagapak ng camera. So ang gagawin natin guys, magre-rekta muna tayo. Kaya meron tayong dalang ganitong wire. So ito guys, ang gagawin natin, magre-rekta tayo ng ito guys, manggagaling sa baterya na positive. So ayan guys, yan po yung ating positive, ito negative. So ito guys, positive. Ngayon i-connect natin to dito sa ating shut off valve. So yan, kasi ito walang kuryente guys. So tatanggalin natin yan. Malalaman natin yan guys kung buo itong ating shut off valve, kasi yan ay lalagatik. So ayan guys, tapos meron siyang kuryente. So ngayon guys, ang gagawin natin is irerekta muna natin yan. At yan, pag tinest light natin yan guys, may kuryente po yan na makukuha natin. Ayan, gaya yan. Yan yung ating test light guys, gumana. So ibig sabihin may power na yan yung ating shut off valve, para mag-open yung ating shut off valve, para mag-deliver ng fuel papunta sa ating injection pump or papunta dito sa ating mga nozzle. So yan guys, meron na yan. So nirekta natin yan. Ngayon guys, try natin kung aandar. Ayan, on, start. Yun guys, so ibig sabihin guys, ang problema natin ay yung ating ang ibig sabihin guys, ang wala rito ay yung supply ng ating magnetic guys, or shut off valve. Yan guys, so yan ang naging problema. Ay ito guys ang solusyon. Bali nirekta muna natin yan, yan sa positive, para ma-detect natin kung talagang wiring ang problema. So ayan guys, pinandar natin. So isa pa guys, pandarin ulit natin. Namatay kasi nahugot yung ating wire. Pandarin ulit natin. So yan, one click. Ang ibig sabihin guys, ang problema ay yung ating wire guys. Ito, yan ang problema, kaya andin ha, mandar. Ayan guys, so bali ito po ang walang kuryente na pumasok. Yan, test light natin guys kung may kuryente o wala. Pero kanina wala yan guys, dapat magkaroon ng power yan. So ayan guys, nagkaroon na naman siya. Ayan guys, nagkaroon na naman. So ayan guys, nagkaroon na naman siya ng power.
Kasi ito pala guys, mayroon pala siyang cut dito sa ano, ayan may putol po siya guys. Yung aking pinaglalagyan ng wire, mayroon pong putol. So ayan, nagkakaroon po siya ng kuryente pag nire-recta ko dito. So ang ngayon guys, ayan may kuryente po, sumanda na po. Ngayon patayin po natin guys kasi maingay. So patayin ko po, tatanggalin ko po, mamamatay po yung ating makina. So ayan, so ibig sabihin guys, siya ang nagsusupply ng kuryente para umandar yung ating makina. So ang gagawin natin dito guys, tatanggalin po natin dito kasi itong wire natin ay naglulos papunta po dito sa ating injection pump. So ibig sabihin guys, ito maluwag na dito yan sa ating sakit, kaya naglulos yung kuryente ng ating fuel, wala pong papasok. So ngayon ang gagawin natin guys, puputulin na rin natin to kasi may dugtong na rin, then ikakat na rin natin dito guys. Ayan guys, tinanggal na natin yung sakit kasi dito po siya naglulos ng kuryente. Ayan, ibig sabihin guys, maluwag na itong terminal na ito, kaya ito nagluloko o hindi, ito ang dahilan kaya hindi po mandar dahil maluwag na po itong sakit. So ayan guys, direkta natin yan kasi ito guys, wala pong pumasok na kuryente. Ito po yung dahilan kaya po ito tumirik o hindi nag-start. So ngayon guys, ang ginawa natin, ito na po yung papuntang, so i-check natin yan guys. Ayan po, wala pong kuryente. So dapat po yan guys, merong pula yan na ilaw dyan o power. Ito guys, ito na yung nirekta ko sa baterya. Yan, ayan po guys, nirekta ko po yan. Yun, yan ay temporary lamang guys. So try natin yan guys kung aandar yung ating makina. Yan guys, ang ibig sabihin guys, ang problema po nito, ito po yung accessory. Kasi dapat po ito guys ay iilaw. May ilaw po siya, kaso pag inaano mo namamatay, naglulos siya, ibig sabihin guys. So kung ito ay balik natin, may tendency na tumirik ito ulit sa ibang lugar, sa ibang kalsada. So yan guys, meron na po yan. Ayan. Ngayon guys, pag tinanggal ko yan, mamamatay yan kasi yan ang nagsusupply ng crudo papunta sa ating injection pump. Ayan. Ayan guys. Ayan. Patay po siya. So balik natin. Under siya uli. Yun guys. Ang ginawa natin dyan, temporary lang yan. Yun guys, ang ginawa natin. So ganun lang guys. Pagka ganyan na temporary o pang emergency lang, ganyang rescue, gawaan muna ng paraan hanggat makarating sa ating location o sa ating working area o sa shop para doon na natin ituloy o gawin na ng maayos para hindi na ulit maulit yung ganitong pangyayari guys. Isa pa guys, pandarin ulit natin. Shop. Nasiraan, hindi nag-i-start. Yun na ang gagawin natin na pan. Ganun, no, minor trouble muna. Dito muna sa mga basic. Gaya nito, dito sa magnetic switch. Yan, ang magnetic switch niyan. Yan ang unang nagiging dahilan kung bakit hindi umaandar. Tapos, uli kaya nasisira itong magnetic switch. Kasi ito yung nagsusupply ng crudo papunta dito sa ating injection pump eh. Tapos pupunta dito sa ating nozzle, sa kanya mapapandar. Ngayon, pag wala itong kuryente, hindi rin andar yan. Pag walang kuryente. Oo, maliban. Pag sira naman, o kung buo man to, doon sa ating mga fuel lines, mga sahos ng ito, sa ating mga kuryente, mga diesel ito, diesel na dumadalo dito, kapuntang tangke. Kasi sabi rin sa akin nilang driver, sa positive lang yan. Baterya. Ganun lang ginagawa. Ano lang, major, mga minor lang naman muna yan. Ganun lang ginagawa ko dyan. Okay, may idea na ako. Siya ang guard dito. At pinayagan tayo mag-video, nagpala naman tayo. Ayan. So, yan mga kawin na yan. Ayan guys, yung mga truck dito malalaki. Dito tayo sa Century. Ayan guys, mga truck. Yan guys, so yan lang guys ang may share ko po sa inyo. Ganun lang. Konting tips. Yan guys, so hanggang dito lang guys. Ganun lang guys, pagka troubleshoot, ganyan lang po ang gagawin natin pag mga ganyan. Yun, bali ayusin na lang natin yan guys pag nakarating na sa ating area. Ganun lang guys, unang step ang ginagawa sa magnetic, pangalawa sa fuel line,
dito sa ating fuel line ng ating diesel. Tapos pangatlo sa ating mga fuse, mga ganon, mga basic muna ang tinotroubleshoot natin. Hindi kagad-agad tayo papasok sa mga hard na trouble o mga major. So ganun lang guys, ang may share ko lang po sa inyo. Ganun lang, arekta muna papuntang baterya. Tapos saka na lang ayusin pag nakakawin na ng ating unit. So ganito guys, hindi mamamatay yan pagdating sa susian. Ayan po, wala na pong kinalaman ng susi dyan pagdating sa makina. Bali ang pagpatay niyan guys, dito na lang sa ating, ayan, yun, ganun lang ang pag ano niyan guys. So ganun lang po ang may ibibigay ko sa inyong tips, ganitong troubleshoot. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking video na ito. Please like, share, and subscribe. Paklik na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking susunod na ipapakita ang video. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.